Hello guys! So, after natin mapanood yung official visualizer ng 1999 ni Josh Collin, ngayon tingnan natin yung another song naman from Lost and Found niyang album na No Control feat. Emotion Engine official music video. So, music video pala talaga to. Ito siguro yung ano kayang title track sa album niyo? Yung Silent Cries kaya, no? Or ito, No Control. Yan, tingnan natin yung video. Kasi parang nakita ko yung No Control to sa mga YouTube shorts eh. Yung buhok ni Josh, yung Karen, yung color ng hair. Ay. Ayun, kakagising. Pang nalimpungatan siya. Oh. Bakit? Sino yung nag-text? Ganyan ka lang, yan ang sabi nila. Kala nung una di makakawala. Ngayon sa loob ng ulo, paikot-ikot Bad mood si Josh. Yan. Oh. Ang dami niyang pinrent. di makabangon, laging nasa sahel. Ay sasagip sa Oh. Ano yan? Frustrated siya. Diyan. Ay. Bakit? Wait. Ay! Huwag mong sirain yun. Sayang. Oh, wow. Ang ganda ng katawan. May abs pa rin, no? Oh, kawawa yung printer. Oh, umihi siya dyan? May pagkaano din yung video na to, no? Basta, Josh, ikaw dyan pa rin. Parang call center ba siya dito? Ang dami naman palang trabaho. Oh, sweet. Wow. Smiling, ganito lang yung trabaho, di ba? Oh, ang damit ni Josh. Pagod na. Oh, ito talaga yung natural talaga to nangyayari. Common na nangyayari talaga sa mga office worker. Na-burn out na sa trabaho. Yan. Na ganun siya. Nag-leave without sa trabaho. Ano nga tawag dyan pag walang paalam na hindi na pumasok? May barbecue. Yan yung mga gangster. Nakita, siya, banding sa mga kaibigan niya. Ito pala yung ibig sabihin ng No Control. Yan talaga kasi, dapat kasi may moment talaga or time na meron ka break time. Para hindi parati trabaho yung mo, kinaharap mo. Kasi ganito mangyayari sa atin. Pag puro trabaho lang. Dapat meron mo talagang hobby or interest na nag-i-enjoy ka. Grabe naman ito. Mukhang alateyang dito si Josh. Di ba may music video si Teyang natin nakahubad? Snow sleep siya tayo. Yeah. Sumigaw ngayong gabi, tayo ay lalayo. Bumitaw sa mga bagay na gumugulo. Kapit ka sa'kin, tumakbo na. No Control. Yan. Tingnan, sila na. Yung keyboard. Kasi, anong ginawa niya sa mga boss niya ba yan? Lang, workmate. Sila na. Yung printer. Sayang. Babayaran mo yun, Josh. Di ba meron dyan yung strategy eh? Di ba nauso dati pag gusto mo, kung may galit ka, gusto mo express yung galit mo, parang may binabato ka o binabasag na gamit, diba? Sa wall. Let out talaga lahat ng mga mo nararamdaman para maka-move on ka talaga. Kasi pag hindi mo yung pinalabas sa katawan,
ikaw talaga yung masisira. May behind the scenes. Ito mga credits. Ang dami namang team nito. Para dito sa music video, no? Kami lang, very talented naman si Josh. Parang... wala na, lights off. No control. Si Josh Collin didn't budget. Yun. Parang yung album na to na Lost and Found, maganda na eh. Yung mga songs ni Josh Collin, parang napansin ko yung From Silent Cries na yon. And dito sa No Control, parang ano siya eh, more on ano talaga yung mga personal experience niya and mga common na mga scenarios dito sa Earth. Ganun. Kaya maraming nakaka-relate talaga sa mga songs na dito. Ang swerte ng mga naka-attend sa concert niya. So, yun guys, talaga si Josh parang ano eh, multi-talented din eh. Kaya din na, kasi siya talaga yung boses niya, yung face niya talaga. Siya yung kung mag-deliver talaga every performance, naramdaman mo talaga yung emotion. Kasi, tingin based sa mga kwento, kasi siya talaga yung may pinaka malungkot talaga na mga childhood experience na pagdaanan. Ganon. Siguro kaya na-translate din sa mga works niya, sa mga songs, sa mga music video, at sa emotion niya pag kung mag-perform, ganon. So that's it guys for this reaction to No Control. Yun, hayun. Na-curious na ako, may fit, di ba siya, Emotion Engine? So, saan doon yung Emotion Engine? No, wala namang artist na Emotion Engine. Baka yung yung mga boys na yun, na katropa niya. Hindi din alam. So, that's it guys for this reaction. Thank you so much for watching my videos. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. Thank you again, and see you next time. Bye-bye.